darah! Darah! Baik, may bit-bit mo. Sana ko nasusuntok ka ng buang. Huwag magkumpensa, ha? Huwag magkumpensa! Nagpagkahoy-kahoy pa, rundi, masak naman. Bantay mo! Oh, pulburon! Alisto! Bantay! Pulburon! Pulburon ka nagkagamok! Nagkagamok! Pulburon! Agad! Lamok! Bisyo dyan kong baba! Di ba ba ako lamok ba? Di ba ba ako lamok? Uno, dos, munggos! Ay! Bugata sa daan ni Uy.